Magandang araw! Welcome po ulit sa ating new video. Nabuboard ako sa bahay kaya minabuti ko na gumala. So ang landing po namin dito sa city center. At dahil nga wala kaming cash, minabuti namin na bumaba dito at mag-withdraw muna sa ATM. At pagkatapos namin doon, nangangati na ang aking paa na pumasok sa mga shops. So from basement, akyat na tayo guys. Yung nakikita nyo guys ay isa sa mga padalahan dito. Wala pa masyadong tao kasi nga Ramadan. Dahil payday ngayon, sure maraming tao. At ito rin natatakam ako dito sa nakita kong lobster. Sa napakalaking aquarium. Isa sa mga sikat na restaurant dito sa city center. Sarap sigurong kainin yan, yummy. So hayan, nagsisimula na mga tiyang aking palad. Nandito na kami ngayon sa Go Sports. So tumitingin kami dito, ang daming special promotion or naka-sales. From bags, yan, pati mga medyas, mga tsinelas, at marami pang iba. At heto na nga, at may naispatan ako, hayan, Adidas na tsinelas. Okay pa naman yung previous na Adidas tsinelas ko, pero ewan ko ba, parang gusto ko siyang bilhin. So hindi na ako nagdalawang isip, since gustong gusto ko talaga siya, promise. Nagandang-ganda ako, kaya binayaran ko na. And there you go, hayan, may another Adidas tsinelas na naman ako. So after ng Adidas, nakita ko nga itong Giordano shop. Ang daming sales, kaya tara na, gusto kong makita ko ano yung mga items nila. Sabi ko nga sa inyo kating-kati ang palad ko. Hayan tuloy, napabili na naman ako kasi nagandahan na naman ako sa 3 t-shirts nila. At dahil Tom Jones na rin ang lola nyo guys, gusto namin try ang sushi library. At pagpasok nyo dito sa sushi library guys, yan makikita nyo, maluwag ang space, maraming tables and chairs kung gusto nyo kumain dito sa loob at pwede rin sa labas sa may tapat nila. And binigay na sa amin ang menu book at titigin na kami kung ano yung i-order namin. Pero dito, Japanese restaurant guys. So yan ang ramen fiesta, maraming iba't ibang klase na ramen. So picture pala nakakatakam na, diba? At dito talaga ako natuwa. Ang kasama ko, nagtatagalog, kinakausap ka. Yung pala, napagkamalan namin na Pilipino, hindi pala siya Pilipino, Indiana pala siya. The noodles is made here? Yes, ma'am. Pagkamalan mo na kabayan. You're from? India. India. I see. One for this one and one for this one. And Oh, I this remove one, this egg daw. May itlog na nga siya. Gusto pang kunin ng ating No, I will take out after. Alright. Dear, no problem. So I'll go for this one. Flavored Lemon? iced tea. Yeah, lemon. It's bottomless, okay? Thank you. Hi. She's from India, guys. Not a Filipino. We thought she's a Filipino. Alright, that's all. One karaage ramen, medium spicy, one chicken tantan, medium spicy, and one lemon iced tea, right? Yeah, that's all. Thank you so much, my dear. At sinerve na ang aming bottomless iced tea. At sunod na binigay ang aming kubiertos, ayan, may chopstick pa. At nung tinikman ko ang kanilang lemon iced tea, nakulangan ako ng lasa, kaya nag-request ako ng syrup, pampalasa at pampatamis. Kunti lang naman ang dinagdag ko para sakto lang sa aking panlasa. Ah, you can carry all those things. Oh, yummy. May I pour this for you? Thank you. Thank you. Is it hot? The soap is refillable or not? No. No. So that's it, ha? Only our drinks. Thank you. So yan na guys ang aking order. Wow. I like the egg because it's not ano ba yan? Nakalimutan ko tuloy ang Tagalog nun. Not liquid. Ang itlog. Talagulogin na lang natin guys kasi nag-nosebleed na ako. Det var helt förfärligt. You know, sarap na sarap siya. Gustong-gusto talaga namin guys ng ramen. Pero sa kanya, ayan, may chicken barbecue pa. Ayan, kain na tayo guys. And we're done. As you can see, ubos na naman ang magkain namin. Another happy and satisfied customer here at Sushi Library. So it's time to pay. Kung nagustuhan nyo guys ang bagong video na to, please don't forget to follow my page Mana Marie and my YouTube channel Marie Per Vlogs. Hanggang sa susunod na video guys. Maraming salamat. Bye!